Hi guys, sa wakas, sumaraw din. At nandito kami ngayon sa playground. Kasama ko ngayon si Brian at Jomar. Hindi lang kami magbabike ngayon. Ano na uli? Kaya watch out. Ano? Ulit ka na. Tugs ka. Oh, bro. 1, 2, 3, go! Nose dive? Nag-no-step ako, muntik nagboto na ako. Oh? O nga no? Ang bagal ko eh, kasundan lang kita. Wala, yung hangin eh. Sumusuba. Pipigilan ka niya eh. Ang bagal natin, kiting dalawa. Kinintay ko kayo, naramdaman ko. Shhh, gumanon yung hangin. No-step talaga ako. Sabi ko, shit, tumakas yung hangin. Mas manong style pa ako dito kaysa yung kanina. Kanina dito lang. Sabi ko, shit. Yung mangat din, oh. Hey guys! Welcome again, King Boy TV. Kailangan mag-vlog eh. Wala na akong vlog, bro. Ilang araw na, hindi ako nakakalabas. Ito, nag-tree planting kami ngayon. Ano to? Aratilis. Meron kami dalang aratilis. Organic. Ito kami ngayon sa playground. Shout out WWE! Shout out sa mga WWE! Magtanim din ka! Huwag puro tayo! Ay, kayo naman mali. Ay kayo guys. Baka makita kayo sa vlog. Ito guys, magtatanim kami ngayon ng apple tree. Oh. Ano ba yun? Mamaya to, Apricot. Mamaya, mamumunga na to ng mansanas. Oh, first time in the, dito, Pangasinan. Oh. Ano bro? Good. Mamaya, magtatanim kami ng ng lansones, tsaka rambutan dun sa bandataas. Ano naman, yung grapes, hindi pwede dito kasi yun eh, matatalo ng buhangin eh, mga tao eh. Pag namunga to pag namunga, kuha lang kayo dito, huwag kayo mahiya. Abangan nyo to, next year may bunga na to. Tanim naman natin yung orange. Orange naman. Orange. Kuha tayo ng orange. Saan ba yan? Apat na apple tree. Pero mas okay dito eh, kasi hindi masusunog ko eh. Bagay. Doon masusunog ko. Kahit lagyan natin ng isa dyan, tapos may something isa rin. Peace na kayo guys. Wala na akong babapansin sa inyo. Bye. Tingnan makahirap tayo magtanim. Saan nakalagay? Sentro mo sa amin tatlo. Lapit mo ay, Lapit mo dito. Kalambang. Ikot ka rin. Dapat may action ka rin. Action! Gumagalaw-galaw ka rin. Hindi ayaw, ginaganon mo. Tingnan ng mga Meanwhile,
Oh, sino to? What is your name? Ganyan na siya makipag-usap. Siya na, no? Bye. Diyan ako. Putol ko dito. Baka mabuhay yan. Tapos yan lang yung nabuhay, no? Ako yung binili ko, namatay pa, no? Dito na. Dito na, para marami tayong gusto mo na. Anong pahinga-pahinga? Lalaking walang pahinga. Ayan, habang dito pala, andito, wala pa siya. Ah bro. Ay. Ayan, titesting muna. Wala si ano eh, wala si Palags eh. Wala tayong taga-testing eh. Tester natin. Isa pa lang. Ay, ito yung bagong cellphone niya pala, no? Ito yung linaw. Kahit i-zoom mo. Dali, paano ibalik? 1, 2, 3, jump. Game! Ang bilis. Ang bilis! Ah! Pakabiri ko, babalintog ka eh. Ang bilis eh. Parang babalintog ka kanina. Saka ano, ang daming... Hindi ka makabilis yung malilit na ano. Ano yung mga damo-damo na ano. Putik. Naburido ko eh pa. Masyado kong malapit. May na ano. Yung babagal. Parang kulang nga sa speed. Ano sa speed? Tumusok ko ba eh. Ano, tinan mo yung ano ko. Bitin. Saktong-sakto. Pag mas malayo pa, wala na. Hindi mo naman na pwedeng kambyuhan yan dyan kasi makawalan ka na ng... Hindi, may mga damo-damo nga maliit. Yan o, hindi na ako nag-ano doon eh. Ang bilis, ang bagal. Bagal na eh. Dahil nabigla lang eh. Hindi kasi parang Yung ano mo, gumagalaw di ba, dala mo yung ano mo. yung Tapos ikaw bro sa... paratilis, mahogany. Ito ano to? Hindi alam, unknown. Tapos may isang mahogany doon sa baba. Tapos aratilis. Bakit? Halikod na lang ako para makunan kita. Oo, sige. Ay nahid lang tayo ko. Sayo ko ng ano. Nabahan ako kanina. Sa likod ako kasi ano, Panisa ka na lang. magbabartern ako. Panisa na lang konti bro. Mabagal ako eh. Okay lang, sige lang. Dapat dito ka, mauna ka sa akin. Ay, diyan ka mabibelo. Pababa dyan oh.
Tangina, nagkahangin tong preno ko. Ang tagal kong di nagamit. Tagal kong di nagamit. Tutuyo din ba to? Nasanay lang ako dun, Z. Kulang lang ng laman siguro. Speed lang kasi mawawalan siya ng speed eh. Ayos lang na halting eh. I-pump nyo na lang, kuya. Ibig ko sabihin, pump nyo yung pagbaba nyo dyan para magka-speed kayo. Ang hirap din ipang kasi mataas na siya eh. Hindi, ibig ko sabihin yung buwelo. Di ba, pababa tayo? Mag-play muna tayo ng I-pump mo lang para background bumilis music tayo. para hindi boring. Hindi dun sa ano, hindi dun sa drop. Ano? Pabagalan ko lang yun. Okay. Naambun na. Namuntik na ako dun. Ang dami. Masama. Kuha. Muntik ako na naman doon sa tunnel. Ano ba yun? Tumama yung pedal ko. Tumama yung pedal ko. Bakit eh? Naayos ko na. Sa bandang gitna. Oo, naipasok ko sa baba. Pero bakit to sa gitna tumama na naman? Shit, yan na. Ulan na. Ulan na. Sakay ko lang yung bike.